What's up mga chong? So bali, ayun, naikabit na namin yung bagong pipe na modified. So tara, tignan muna natin kung ano yung itsura pala niya sa mga hindi pa nakakita nito. So ayan guys. Ayan yung tip niya. So yung tip niya malaki talaga eh. Mas malaki siya kaysa sa stock na pipe. So ayan. Para din siyang stock na pipe ng sniper. Kaya hindi gaanong halata yung niya na aftermarket na pipe. So ayun pala yung brand niya. Ayan, Modified Racing. So nandito pala kami sa National Roads dito sa Zambales. Ayan. I-test natin dito mamaya yung niya yung sound niya. So para makita niyo yung paligid namin. Ayan. So bukirin yan guys. Mga palayan. So ayan. So yun, may dumaan na naka-sniper. So ngayon, iti-test sound na natin siya, sound test. Yung ideal sound niya. Paparinig namin sa inyo. So ayan guys yung niya, ideal sound niya. Yan, kapag ideal lang siya. Kaya sumintay. Ganyan yung sound niya. Ayan. Para medyo malapit. Pops na rev mga pops. Tapos subukan natin i-rev. I-rev natin siya para marinig nyo. Tapos naman, susubukan natin ngayon yung niya. Yung tunog niya kapag dinadrive na siya. So, yun. Diretso ka lang. So, ayun yung modified pipe. Sound check. Full rev. So, ayun guys. So bali yun yung sound check or sound test ng aking pipe na modified. So siguro sa mga darating na araw gagawan natin siya ng review regarding sa performance niya, kung mas malaki ba yung pros niya kaysa sa cons. So yun. So sana gustuhan niyo yung video natin ngayon, and see you on the next one.